Kayo anak nas media ka, binuhat naman nga virus, man-made man biological warfare man whatever. Tinuyo ning sakita, hindi mo ning sakita, or natural ning sakita, it doesn't matter. Kay lagi ang prayer, united prayer sa katawan, mas gamhanan pa. No? Mas gamhanan pa kaysa nipis ang kinsang threat, sakit, o whatever evil forces aning kalibutan. Muna na mo barokta, we have to stand up for Jesus, you have to stand up for the faith, all in one against any diseases, labi na ang COVID-19. At this point, kung na mo additional na ipangutana na mo, pwede na at this point. Good morning, this is Mary from CCDN. For the record, ang pila expected na ito na mo, ang pila ang kalimutan na ito sa maabot na Saturday. Personally, ako di ko matawag number. Pero sa mga tao nga nakasabot sa sitwasyon, mga tao nga doon ay pagtuos Ginoo, mga tao nga doon ay panglantaw nga through prayer, the Lord God will hear us, labi na sa pag-ampo Santos Rosario, nga mauni atong hinagiban samtang magpadung ta sa pinaka highest form of prayer nga mao ang Santos nga misa. I expect minimum should be 20,000 and higher no mo na expectation, but we expect higher number of people. And even we have to tell them, mag-uwan manong Sabado, tugnaw manong Sabado, bring your umbrellas, bring your jacket, bas ayaw kalinti ang atong Carmelite, which is the Holy Rosary. Pero marabili kayo powerful ang kandila anong Sabado kayo, ibaw, tapos sukay hangin, pero bisag managkutan ang dili ang kandila, just bring your candle with you, your rosaries with you. Again, we can say, sa atong panawagan, alang sa simbahan, alang sa atong katawan, alang sa atong nasod, we should expect more people to join with us this coming Saturday. Simultaneous ba ang kalihukan ng Rene or dili lang isa to a particular archdiocese of Cebu? Number one, kung simultaneous nato ang Archdiocese of Manila, kinuyugan sa nasilingan ng mga diocese within Metro Manila area, ang ilang area of convergence ato sila sa Mabuhay Rotunda dito sa Quezon City, the same time, and then dito sa Palo, Archdiocese of Palo, Tacloban City, the same time, 3:30, no? Ang ilang convergence, mag-abot sila dito sa doon sa Santo Niño Parish dito sa siyudad sa Tacloban, and they're expecting hundreds, even thousands of people. Doon na po yung himuong dito sa Iloilo. Of course, we don't know how many will attend. Naapol pagkaimuon dito sa Cagayan de Oro. And as far as I also know, dito sa Lipa City. So many ang mga syudad na mag-simultaneous na to aning event for the di lang para sa pagbarog sa kinabuhi, to say no to divorce, na karaw na sa katos kongreso, to say no to any attempt to legalize abortion, gay marriage, but in the midst of crisis, pinakadako na sentro sa atong kalihukan mao gyud ang pag-iniusang pag-ampo, iniusang pagpangamuyo nga dunggon sa Ginoo kay lagi bisag kinsa nga expert imong pangutan-on sa medisina, lingo-lingo yung tanan, wa tay vaccine, wa pa ta kay baw kanu sa anay molebilog ang virus, wa ta kay baw kanu sa among undang o kuyanan ang among sakit. So there's only one answer, prayer, especially kita na masintro sa pagtumong Kristyanismo sa tibuok Asia, no other than except the Philippines, ilabi na ang Subo. Ano ba bang mga personality nga nilatan na sila ang kinuha mga apil sa mga kalihukan? Our indirect answer to that is everybody is welcome. Whether si Governor Buhay Garcia is welcome, Mayor Davila, yang membro sa City Council are welcome. But we don't expect nga among gibita ang particular person na makayuntan nasa higher level o higher echelon sa susyedad. Anybody is welcome. So if they come, they are not barred to be with us, to join us. Politiko, whatever party, basta nakikiusa na to sa pag-ampo, most welcome. Okay, para na mo additional points po na alang sa pagpadiskog sa atong kausa, which is pag-enjoy sa tanang katawan na mag-iusa ka
para sa kaluwasan sa Pilipinas. Doon na may mga CQ or Santos nga dito na ng mga opposition. With regards sa mga imahe sa mga santos, pwede mo madala. No, walay ginili kung madala mo sa imahe ni Mother Mary, labi na yun ang imahe ni Senyor San Roque na siya kanang patron yun sa aning mga peste. No? So, pwede mo madala sa inyong mga imahe, inyong biton during sa Walk for Life. Pero sa Archdiocese na atay. Wala tayo gidala na permanent na image ng pagdalon. Para sa mga kaigsunan ka ba na nakatutok sa to ang Facebook live at social media live. Anong nagpaigayon ka ng Walk for Life? Kanang matatuig ba nila ito ipahigayon? Then, say, padulingan ang ito ang ipahigayon ng Walk for Life. Yes, hindot ka nga po na this is really an annual event nga nagpaluyo maog yun ang Commission on the Laity here sa atong Archdiocese o sa ibabaw mao ang Sangguniang Laiko ng Pilipinas o National Council of the Laity of the Philippines. Makayong mata tingali mingon yo, tinuig naman yung gihimo na ako mo'y napupo nga bunga. Ang bunga nga itong napupo, number 1, 20 years na ang Gay Rights Bill o Gay Union Bill hangtod ron wa na sila ka pustro sa ilang plano. Nagpabilin na ilang kutob sa Kongreso. Ang divorce bill, kabalik-balik na nakatulo katulo na na-approve. Even ang abortion bill, hapit na ma-approve sa Kongreso, pero kaluis Ginoo, pinagay sa pagampo, gitagahaan kita mga independent-minded people na politician sama sa Senado na despite sa efforts na inuso na sa lower house na pabilin babag ang Senado, which is more important kay kuwa. Sa kung sa panibuhaton sa Kongreso, through the years, through pila na 16 Congress, 17 Congress, o karon 18 Congress na, nothing has been done. Wa gid na sila kadisog. No? Nagpaila lang gila nga, basta naghinuusan ng pag-ampo kay Kristiyano kuning nga nasod, and the only country wa pa legal na divorce sa tibok kalibutan, diha na makaingon nga naagi bunga sa pag-ampo, naagi bunga sa atong tinuig nga Walk for Life, labi na diri sa Cebu na mas daghan ang mga partisipante compared sa arbang pang mga dioceses sa tibuok Pilipinas. So with that, nakita na ito ang bunga, the more ma-inspired ta to go on sa atong annual o tinuig nga Walk for Life plus special mention ang nga maduawin ng kaluin tas Ginoo mahilayo ta aning nag-anam ka grabe nga sakit nga ato yung panikamutan nga with the grace of God level off na ni siya, mo nahina na ni siya kukuk, and ultimately, it will not become a threat anymore as ipadayag sa World Health Organization.